the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ your Son was made known by the message of an angel, may, by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let's pray. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asiniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kang mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dahil kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dahil mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kang sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kang samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro ning mga kalamidad, natural man o kagibuhan ning tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Oras, iguana kita nin Pompiang 6. Oras, hatod ni Kong Kaloy, Andes, Loria, kan Macapa Corporation. Atod man po sa tuya kan Seafront Cuisine. Seafront Cuisine makukuha po sa 3rd floor, SM Mall, Legazpi. At sa mga Pinoy na nandyan sa Australia, bukas na po ang Seafront Cuisine Australia.
Mga magpapakarwas, pasyar po kamo sa Splash Bruce Karwas. Magkataning lang po yan kang Hard Rocks KTV and Sports Bar Alternate Road, Legazpi. Hi, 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 hi. Maray na aga po, siyudad nin Legazpi, probinsya nin Albay. Diyos marahay na pagkaagaman po tabi mga pagtaraning nyatong probinsya digdis sa Kabigolan. Pon po dyan sa Islam probinsya kan Catanduanes. Dyan po sa Sorsogon, Masbate, Camarines Sur, and Camarines Norte. Mayong buntag, mga palangga sa Kabisaya. Assalamualaikum mga kapatid po nating Muslim. Miyerkules na tulos, 19 sa bulan kan Marso taon 2025. Arog po tabi kan dati kita nagpapaabot na naman maugmang pataratara sa lambang miyembro po kan pamilya. Sabay ang paglaom na sana po dahil kita kaintra dyan sa mga taong kurap. Mga taong pahirap sa bayan, kurap. Dakulo na sindanin, pirak, pero kurap. And sana po, daiman kita kasabay dyan sa kultong istupido. Aram ninda ang katotohanan, pero otik ang pigtutubudan. Mapapasigaw ka talaga ng stupid! Live! Napapakinggan po tayo sa 95.5 Sigaw Music News FM Legazpi. Napapanood din po tayo at napapakinggan worldwide sa pamagitan po ng ating Facebook page, Sultan Wali News and Views. Oy, palike, share, follow, and subscribe. Sabayan din po tayong napapakinggan sa BicolNet TV. Sabay-sabay, sabayan po nindo hanggang alas 7. Digdi po sa satuyang programa. Manuaan kamo ang husgado. Hey, thank you. Weather update
po muna tayo para sa magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. O yung mga lugar na sobra ng init, ingat, ingat po. Weather update, makakasama natin si Ma'am Rhea Torres ngayong March 19 mula po dyan sa Pag-asa Forecasting Center. Alamin po natin magiging lagay ng ating panahon. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest na weather update ngayong araw ng Wednesday, March 19, 2025. Sa kasalukuyan po ay patuloy pa rin ang epekto at pag-iral ng hanging amihan sa Luzon at dito naman po sa nalalabing bahagi ng ating bansa patuloy pa rin ang epekto nitong easterlies. Kung makikita po natin dito sa ating latest sa satellite animation, meron po tayong namamataan na linya ng mga kaulapan dito po sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Yan pong linya ng mga kaulapan po na yan ay possible shear line at dahil po sa shear line may magdudulot po yan ng mga pag-ulan lalong-lalo na po dito sa may silangang bahagi ng Kabisayaan pati na rin po sa ilang bahagi ng Bicol region area. So for today po, may mga pag-ulan pong mararanasan mostly dito po sa may eastern sections ng ating bansa. Sa eastern section po ng Luzon, magiging maulan po dahil sa epekto ng hanging amihan. Sa may eastern sections naman po ng Visayas, magiging maulan din dahil sa epekto naman ng shear line. At sa eastern sections naman po ng Mindanao ay possible din po ang maulan na panahon dahil sa epekto nitong easterlies, yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. Meanwhile, for Metro Manila as well as the rest of the country, magpapatuloy pa rin po yung bahagyang maulap hanggang sa maulap po na kalangitan. So partly cloudy to cloudy skies po tayo ngayong araw. Kung may mga pag-ulan man ay dulot po ito ng mga isolated thunderstorms for Visayas and Mindanao at isolated po pulo-pulong mga may hinang mga pag-ulan o mga pag-ambon sa nalalabing bahagi naman ng Luzon area. For now po, wala naman tayong binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ngunit dahil po sa epekto ng shear line ay maaaring maranasan po yung maulan na panahon simula po ngayong araw hanggang sa darating na weekend sa malaking bahagi po ng Kabisayaan pati rin po sa may bahagi ng Bicol region. So doble ingat po, especially sa mga kababayan po natin for areas ng Eastern Visayas at Bicol region dahil yung mga pag-ulan po na yan ay posible pong magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Dako po tayo sa magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon. Dahil po sa epekto ng amihan ay maaaring maranasan pa rin po maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan, mostly dito po sa eastern sections ng Luzon area. So dyan po sa bahagi ng Cagayan Valley, sa Apayao, Aurora, Quezon, and most parts of Bicol region, possible po ang cloudy skies with rains dahil sa epekto ng amihan. Samantalang dito po sa may bahagi ng Sorsogon at Masbate, possible po yung scattered rain showers or thunderstorms. So possible po yung mga thunderstorms dulot po ng epekto nitong shear line. For the rest of Luzon, kabilang po dyan ang Metro Manila, partly cloudy to cloudy conditions po tayo. Kung may mga pag-ulan man, ay panandalian lamang po ito ng mga pag-ambon o may hinang mga pag-ulan. Temperature forecast po para sa mga piling syudad dito po sa Luzon. Sa lawag po ay maglalaro mula 24 hanggang 31 degrees Celsius, 29 degrees Celsius maximum temperatures para naman sa Tugigaraw at 15 to 24 degrees Celsius. Ngayong araw ay naasahan natin ang agwat ng temperatura para sa Baguio. 32 degrees Celsius maximum temperatures for Metro Manila at sa Tagaytay, gayon din sa Legazpi City, maximum temperatures po ay maaaring umabot ng 30 degrees Celsius. So magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, gaya po ng nabanggit natin kanina, yung eastern sections din po ng Visayas and Mindanao ay possible na makakaranas din ng maulan na panahon. So eastern Visayas, pati na rin po yung mga karating na probinsya ng Aklan at Capiz, maaaring maranasan din po ang maulan na panahon ngayong araw dulot na epekto nitong shear line. At sa may Caraga at Davao region, magiging maulan din po ang panahon ngayong araw dulot naman na epekto nitong easterlies. For the rest of Visayas and Mindanao, as well as dito po sa Palawan, partly cloudy to cloudy conditions din po tayo at mataas naman po yung mga posibilidad ng mga isolated o mga biglaang pagbuhos ng ulan na mas madalas pong nararanasan sa hapon o sa gabi. Temperature forecast po para sa mga piling syudad dito po sa Palawan, for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, maximum temperature po ay aabot ng 33 degrees Celsius. For Visayas naman po ay maximum temperatures for Iloilo, Cebu as well as sa Tacloban na abot ng 31 degrees Celsius. At dito naman po sa Mindanao for Zamboanga and Davao region, Davao area ay possible pong umabot ng 33 degrees Celsius at sa Cagayan de Oro agwat ng temperatura ay maglalaro naman mula 25 hanggang 32 degrees Celsius.
Pagdating mo po sa heat index kahapon po ay naitala ang 36 degrees Celsius heat index po dito sa Metro Manila at yung pinakamataas naman po ay naitala sa Coron, Palawan, Puerto Princesa City, pati na rin po sa Zamboanga City na umabot po ng 42 degrees Celsius at sinusundan po yan ng Catarman Northern Samar, Davao City at Hinatuan, Surigao del Sur na umabot ng 40 degrees Celsius. Sa forecast naman po natin ngayong araw, heat index values naman po dito sa Metro Manila ay maaaring umabot ng 36 hanggang 37 degrees Celsius at yung heat indices naman po for Coron, Palawan, Puerto Princesa City, Palawan, gayon din sa Zamboanga City, Zamboanga del Sur ay maaaring umabot po ng 42 degrees Celsius which is yung pinakamataas na possible na maitala ngayong araw sa buong bansa. Sinusundan po yan ng 40 degrees Celsius sa Dipolog, Zamboanga del Norte, pati na rin po sa Cotabato City, Maguindanao. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, may babala po tayo sa matataas ng mga pag-alon or gale warning sa western seaboard or western coast ng Ilocos Norte at sa dagat baybayin po ng Ilocos Sur. So delikado pong pumalaot, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na may mga malit na sakyang pandagat. At sa mga dagat baybayin naman po ng Central Luzon, pati na po yung eastern seaboards ng Southern Luzon, maaring maranasan po yung katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. Kaya sa mga planong lumayag po ay iba yung pag-iingat lamang sa ngayong araw. Sunrise po natin ay 6:01 a.m. Sunset naman ay 6:07 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bistahin lang po ang aming social media accounts at ang aming website, pag-asa.dost.gov.ph. Yan lang ang politas mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Rhea Torres po, magandang umaga. Thank you. Ang weather update ay hatid po sa atin ng Nins Wellness Center. Nins Wellness Center matatagpuan po sa Barangay 24 along Rizales Street dito po sa lungsod ng Legazpi. At syempre meron po yan mga branch sa iba-ibang lugar dito po sa Bicol Region. At din po sa atin ni Conceron Rosal, lideratong Matanos sa Legazpi Dagos. Legazpi, siya ang konsehal natin, Lau Beltran. Itutuloy ang serbisyong nasimulan na dahil subok na at may magagawa pa. Permi nakikisumaros sa Legazpeño, Lau Beltran. Ang kasangga at kakampi mo, konsehal Lau Beltran. Kay Lau Beltran pa rin, hindi siya magbabago. Kay Lau Beltran pa rin, ang boses sa konseho. Kay Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Si Lau Beltran pa rin, subok na sa serbisyo. Si Lau Beltran pa rin, asahan mo'y asenso. Si Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Walong aldaw na lang. Po na talaga ang formal na kampanya. Di ba? Karampanya na. Kumusta sa mga nagtitinda kibagas? Gari warang benta. Gari day ka muna babakalan ngunyan kibagas. O ta diyan sa daraga nagkakaribok kang bagas na pigwawaras po tabi. Ano yan? Hali ba talaga sa bulusakan politiko o hali sa DSWD? Pakaraya ba yan, Nindo? Pakaraya. Kuwaon sa natabi, Nindo, ang mga pigdatao po kan mga politiko. Samantala tabi, ngunyan, lalo yan ang mga talagang sabi nga ni wala man ki track record, wala man kinaginibuhan o siyempre dapat mga tugang may gibuhon sinda tanganing malay mo nga mabihag ta. Di ba? So kahit siya na pero dahil man talaga ka boss na tatawan gani man baga so tan pigluluwas baga, gabos kuno daing pipilion. Utik talaga. Gari man baga sudik di sa Legazpi kang December. Gabos ngaya matatawan kibagas sa kaham.
O mala ang nakaabot sa kuya, hambog. Tapos mara. SD Albay, igwa akong sarong amigo, tawong may prinsipyo, asin siya makatao, matinabang, may puso sa kasaranitan, kaloyan desloria sa tong mamigditan. Nailawan ang mga madiklong na lugar, ang kada barangay sa iyang tatabangan, para sira kababaihan, kaloyan desloria sa tong mamigditan. Sa tong gobernador, umayon ta Albay, may puso na servidor. Noel Rosal, sa tong gobernador, Noel Rosal sana, Albayano. Probinsya sa Albay, naipuan siyang maray, programa at proyekto para sa ikakarahay, serbisyo para sa kapos na mga kahimanwa, kay Noel Rosal tunay ng mauswang na probinsya. Hey, hey, hey! Marami nang natulungan para sa nangangailangan. Alexander hawag pangalan, huwag nating kalimutan. Proyektong sumuporta sa sports, health, and education. Human Rights Champion Ordinance, Alexander Howe para sa bayan. Piliin mo sa servisyo, Alexander Howe ang policy mo. Pababayan natin ay pagkaklo, hindi ka na mag-isa, Alexander Howe ang pagmasa. Love Ruiz, matinabang sa kapwa, may puso sa masa. Si Love Ruiz at your service. Love Ruiz, bagong amigata. Si Love Ruiz, bagong awang asin magkayon pa. Si Love, simpleng babae, pero mahigos asin responsable. Tunay na magkaservis sa banuang daraga. O kaya mga daragenyo, titi na sa sigurado. Sigurado, matatapanan ka, titi na kay Puerta. Love Ruiz. Ang Ligas Penyo, padaba ni Alvarizo. Leader na tunay, matibay si Alvarizo. Si Alvarizo, mainamigo. Si Alvarizo, may prinsipyo. Ipagpadagusta ang serbisyong Alvarizo. Ang serbisyong subok na tapat at sinigwanin puso. Si Alvarizo, malalaoman. Ang diretso na ipigil na laban niya. Sa sangguniang panglungsod, si Alvarizo, eksperyensyado. Kaya naman pwede niya na panginutan ang bilog na konseho. Lilian Ramirez, our city councilor, Lilian Ramirez, there will be no other more Ramirez, amiga Tandangwa. Lilian Ramirez, amiga Tandangwa.
Maray na aga dyan, mga taga San Roque. O kahapon yaon dyan ang Kalinga, Nikong Kaloy, Andes, Loria. Mga taga San Roque. O may istoryang pigpapaabot sa kuya dyan. Yung Purok 1, 2, 3. May tuga na naman baya tabi sa inyo. Sas Mario Josep. Pag anuhon po tabi ang mga panuga na imposible. Yo. Yan na paharong kan gobyerno. Arog kan diyan po tabi sa humapon. Bako man po yan libre. Yo. Bako po yan libre tabi. Ang mga magiging benepisyaryo kayan, magbabayad po tabi sa pag-ibig. Dapat pag-ibig member. Yo yan na pigapod tang pambansang pabahay para sa Filipino Housing Program. So iyan po tabi ang local government, partner po kang national government. Iyo po ang matabang sa paghanap kay location raga na pwede po tabi bugtakan kan project po tabi na iyan. So if you are a Pag-ibig member, mga tugang pwede ka kaini mag-avail. Yo. So, digdi po sa Legazpi, sabi kan Department of Human Settlements. Ang Legazpi City po tabi sa pamamayo ni City Mayor Geraldine Rosal, iyo po ang pinaka-enot first LGU to comply with the requirements in Bicol region. So Legazpi po ang pinaka-enot kaini under the leadership of City Mayor Geraldine G. Rosal. So this project mga tugang located yan sa Humapon, hindi Bangkeruan. Apat na palapag po ini na igwa po nin nasa 372 residential units in 31 commercial space. Parang condo style na po ini. Kasi agarog kay ning mga progresibo na po tabi na lugar arog kan Legazpi, mahalo na baga po tabi digdi ang daga. Yo, mahal na po digdi ang raga kasi nga progresibo na po tabi ang lugar po tabi niya to. Yo. So diyan ini sa Humapon, more or less more than 400 possible beneficiaries po ang nakalista na, submitted the requirements to Pag-ibig Office for validation. Yo. So kaipuan mong maging Pag-ibig member para po sa project na ini. Kaya kung tataramang ka mo na libre, budulista yan. Hindi po yan libre. Babayaran nyo po yan. Pero, konti-konti. O ako, nagkaharong ako. Kami, ni Mrs. Sa paagi po kan Pag-ibig. Yo. Nag-housing loan po ako dyan. Era kay Diyos na bayadan mikang 2018, 2019. Araw kayan. Na bayadan mi na. Aluyon so title. Diyan sa Pag-ibig. Ang tagal. Pero kung makapangsingil, isos ura-ura na.
gusto dahil madelay isus hindi. So, may mga requirements po yan. Now, diyan sa case po nindo Tabi sa Barangay San Roque, ang nagluluwas po Tabi, iguanin lawful owner, iguanin title, ang lawful owner po Tabi. Ayan. Kaya, dahil po kamo mag-asa na masasadiri nindo ang raga. Possible yan if magtugot ang lawful owner na ngaya bakalunindo o ulog-ulugan. Yan, depende po yan sa magiging kung gusto. Ngunyan, expropriation, mukhang hindi po yan applicable. Hindi po yan applicable. So, yan na nabubugtakan po Tabi kan sa indong mga propiedad harong. Kung magtugot, yan, bakalon nga nindo, yan, pwedeng mapasendo. Pero ako ang hiling ko dyan, any personal, ko po, Tabi. Ang lugar nindo po, kaya Tabi, magayo na ang lugar nindo. Di ba, inagihan kang boulevard? O inagihan kang boulevard. So, lalong mataas po ang value kang property nindo. Ibig sabihin, lalong mamahal po yan. Dahil magayon ang area na, ang lugar po Tabi, pwedeng i-develop po yan diyan sa area nindo na commercial area. Diba? So, business interest. So, wag po kayong aasa na itatao po yan sa indo. O, dyan nga ni sa sarong area pa. O, igwa ding, grabe talaga ding, may politiko talaga di sa tuya na grabe gusto sa radiriyon ang daga digdi talaga sa tuya. Dahil ko garing pwedeng pangaranan pending ang case. O imagine ba naman, may deed of sale na sendang kapot. Nabakal kuno sa sarong ulano, sarong tao na non-existent. Iguana nin deed of absolute sale na nabakal kuno duman. Pero kampig verify, no record. Matindi talaga ang mga politiko yan. Si Sayang Sultan, isip-isip. Kaya ini-warning ko po Tabi sa indo. Digdi sa Legazpi, digdi sa Albay. Kung ang property po Tabi nindo, day pa ki-title, medyo pa siguro po Tabi ka mo. Medyo magtagamang no po Tabi ka mo. Tatibaad, mamangnuhan po Tabi nindo, igwa na ki ibang tagsadiri kan property nindo. Lalo na po Tabi, sa mga wara pa ki titulo ang property. Ang tax declaration po Tabi, bako po yan proof of ownership. Bako pong proof of ownership ang tax declaration. Kaya kung ang property nindo day pa nanggad ki-title nakapangaran sa indo, oy, pagtagari paro po Tabi ka mo, taigwa digdi nin mga agaw ki property.
Ako, warning ko yan sa mga may raga po tabi na dainin title, tax declaration sana. Lalo po kung bako kamo in position kan property. Yo? So kung ang property po nindo, tax declaration pa sana, siguraduhon po nindo na in position kamo. Gustong sabihin ta po kaya na in position kamo, diyan kamo naka-star. May harong kamo dyan, may ginigibo kamo dyan na aktibidad. Halimbawa, ano yan, naglalati nga kamo dyan. Dapat yaong kamo dyan in position, talagang actual na yaong kamo sa property na yan. O ta, mga tugang, may mga poderoso pong politiko, may mga poderosong politiko na mga tugang, gustong saraderihon, subako ninda. Kaya makatakot talagang mga tao yan na magkarapot tipo din. Good morning sa gabos, mga maugmahon, sunaka, kurua, kibagas. Una kada botante ki 10 kilos. Na bagas. Kaso ang problema, per family palan sa San Joaquin. Dakulaon nakuta ito sako na tabang ta solo ako naghahanap buhay sa pamilya kaso day ako natawan. Kasi identified ka. Kaya utik talaga yan na pigtataram nindang para gabos warang pigpipili. Sus, tunay na utik. Tunay na utik. Pero sa mga matatawan, kung matatawan ka mo, o ito nga ni Kasubanggi may nag-forward sako, may claim stub naman. O siyempre may pandokan politiko, pangaran kan politiko. Kuhahon sa na po tabi nindo. Yo, kuhahon sa na po tabi nindo. Ayan, pigtatawan ka mo, ngunyan ta eleksyon. Pero kan mga enot, hindi man baga lamang kamo kanarumduman, hindi nga ni kamo meritbid kaya. Diba? Sus Mariusip. Hindi nga ni kamo makatungtong sa natad kan mga harong kaya. Kaya ngunyan, ano yan, piga kukumbinser ka mo na suportahan sinda, kaya tatawanan po kamo kayan. Resibiyasa na po tabi nindo. Ayo? Resibihon sa na po nindo ang pigtatao. Ta kwarta man sa nanindo yan. Grabe na naman ang pila. Ma'am Tess Santilla. Good morning, Sir Wally. And sa gabos na sulit Rosal. Kuwaon sa na po tabi nindo ang mga pigtatao. Kuwaon sa na po tabi nindo para yan sa indo. Pero dai magpalansi. Dai tabi magpalansi. Mag-isip kita, sabi ko nga ni, i-check ta daw ang pagkatawo kan politikong yan, kan kandidatong yan. Bako daw yan kasabay sa pigsasabi kong mga korap. Kasi kung ang politikong yan, kasabay mga tugang sa mga korap, nako, kahit bigyan pa kayo araw-araw hanggang election day, korap pa rin po yan. Mas lalong magiging korap yan. Ngayon, gumagastos yan. Nako, believe me, pag nakaupo yan, lalong titindi ang pagiging korap niyan. Kaya ingat po tabi kita. Ingat po kita sa pagpili kay mga leaders. Halimbawa, ngunyan,
kwarta, kung ano pang pigtatao sendo, matao yan. Nyata, lalo kung dakulo na ang nakurap. Kung dakulo na po sindaki nakurap sa kwarta kan banwaan, sus marusip talagang diretso yan. Diretso yan. Mananao yan. Kaya dahil ka mo magngalas kung sa ano yan, before election day, matawan ka mong 10,000, 20,000, nata, galing naman yan sa kurap. Gagawin nila, pag pinanalo nyo yan, pagkatapos ng election, tuloy-tuloy ang pagiging kurap. Para next election, yun, gamitin na naman sa inyo para sila na naman yung suportahan nyo. Kaya, ingat po, tabi kita. Piliun ta ang mga tultul po tabi na leader. Yo? Huwag na huwag magtitiwala sa mga kurap. Kahit ano pa ibigay sa inyo, huwag kayong magtitiwala sa mga yan. Bakit? Kurap po yan. Oo, kurap yan. Kaya nga, ngayon, yung iba dyan, nagdo-double time na, gabos-gabos, kaya sige na lagod. Buwi na yan. O, dagdagay mo yan, bawasin na ngayon itong kinurapta. Tarawing isa yan, tarawing ang mga tao, tatiba at makumbinsir ta pa. Diba? Kaso hapon, kaulay ta si Jubiliar Mayor Jorim Arcangel. Sabi ko, pre, Yor, kumusta digdi sa banwaan mo? Digdi nga, pare, 90% o sobra pa. Noel Rosal, Governor. Alam nga kan sa kuya mga kaimanwa, mga kababayan, na si Governor Noel Rosal talagang sincero sa iyang pagiging leader. Kaya ako yan pigpili ko na suportaran sa kuya mga kaimanwa yan sa Jubiliar Albay. O yan ang statement pahayag ni Mayor Jorim yan sa Jubiliar Albay. Si Gob Noel ngaya sa laog sana ki 5 bulan. So tinampo nga digdi na day mapatapos-tapos kan mga enot na nagtukaw sa Kapitolyo. Sa laog ngaya ki 5 bulan na pagtukaw ni Governor Rosal as governor na pangyari. Kaya magayon na ngayaan sa moyang tinampo. An day ngaya natapos, iyan ngayang tulay na kuta na kung dahil nahali si Governor Noel Rosal, tapos na yan. So, sabi ni Mayor Jorim, yan sa Jubiliar Albay, full support kami kay Governor Noel Rosal. O, yan ang ano po dyan. Yan sa may ano yan, sakop kan Kamalig. O, nag-agi kami dyan. Madali na sana pala ng biyahe, pasiring sa Jubiliar. Actually, from Daraga, 20 minutes. Uyaw na kami sa Jubiliar. O reparo taman, naglibot-libot kita sa mga banuan. Pig kung musta ang pase orden. Kasi mga tugang, may mga report na gari iguanin mga politiko na nagkuruanin mga private army. Yan ang ano po, tabi. So, ang PNP dapat talaga magkaigo po, tabi, perminin mga checkpoint. Yan sa kapulisan. And magkaiguanin close monitoring sa mga naglalaog digdi sa tuyang lugar. Yeah? So, kaipuhan talaga, ako ang hiling ko, mainit po ining election,
lalo na so mga politikong habo magpadaog. O may mga politiko mga tugang nagkakarandidato gusto gana, maski pirdi gusto gana. Ayan, yan baga ang dipisil. Yan ang dipisil mga tugang pag may mga harabo magkadaraog. Di ba? O yan ang problema sa eleksyon. So iba, gigibo po yan in mga paagi, ngani sanang mangyari ang gusto nila, bakong so gusto kang banwaan. Yo? So kita po na mga namamanwaan, kung may nareparo po kita na mga unusual, report tulos po sa mga authority, sa mga otoridad. Yo? I-report po tabi niya to. O dapat an election, mga tugang, an kagustuhan kan tao, dapat iyuan masunod. Yo? Kagustuhan kan tao, iboboto kan tao na wala pong pamimirit, wala pong pananakot. Because kung ang tao tatakuton, tanganing arog kay ini ang iboto, mga tugang bako yan free will. Ayo, bako po yan kagustuhan kan tao. That's why magkaigwa po kita digdinin, sabi nga ni pagmakulog sa eleksyon. Ayo, yung gusto talaga kan tao, dapat iyo yan mga tugang an manggana, and iyo po yan ang dapat magtukaw sa poder. Bako itong pirdi. Na kung ma-eleksyon kita, kinaan matukaw pirdi, dahil nasa na. It's no longer democracy. Oo. Kaya, kita po, na mga namamanwaan, kita po ang madesisyon. Sabi ko nga ni, ang titulo kan programa ta, banwaan, kamo ang husgado. Kamo po ang madesisyon. Ngunya na eleksyon, ngunya na campaign period, ipipresentar po ninda ang sendang mga pigaapod na plataforma, programa. O, pangako, arog kay ni programa ngaya kung ano-ano, mga magayunon na mga plano, pangako, mga tugang. Pero yan ang mga pangako, mga plano, pwedeng magayon man sana sa plano, pero di man pong katotohanan. Pangako na di man po mangyayari. Kaya, mag-isip po tabi kita. Yo? Ako, ang primero, na pigtataram ko po tabi, ang mga politikong korap, dapat day po pagtawan nin poder. Nata, lalo pong nagiging korap. Day po pagtawan ki poder ang mga tao na korapto. Mga politiko na ang pigigibo, mga tugang, magkamal, bako sa nang sus Mariosep, antindi. So daing kabasugan baga. Gigulpian kwarta kan gobyerno. Iaapasan kita ki grabe, tapos lalansiyon kita sa eleksyon. Let Jacob, good morning tabi. Maray na pagkaaga. Jo Lita Jr. Maray na aga tabi, Sir Wally. Tama ka po dyan. Kaya maabot ang panahon, ang inchik, iyo na mas dakol na pagsasadiring daga niya to. Ako, abo ko lang, imagine dakula ako na hektarya ki daga, mga tugang, sa inyong location, dahil na. Dakula ako na hektarya kan daga, iyugon mo yan, pipatituluan na sa pangaran niya, tanabakal na kuno niya is so tawong pigbabanggit, gariday nga ni namundag pa sa kinapa. Sos Mariosep na mga politikong yan. Politiko. Oh, politiko tabi. Oy, morning tabi. Buboy Bungalonta. Morning Sir Wally. Ma'am Tess Lustria Lamilo. Good morning Arman Banzuela. Oy, dyan kira Anti-Mandy and Anti-Blanca sa Tapman The Original sa OWAS Public Market. Good morning.
Ma'am Faye Canon, Kagawad, good morning Tabi. Ma'am LB Kompleto Nacional, good morning Sultan. Shoutout man po sa gabos na mga taga Kinuartilan ng Happy Fiesta. Oy, happy Fiesta Kinuartilan. And dyan sa Barangay Rawis, Sir Manny Abiera, Happy Fiesta. Yan kara Manoy Erning Alzaga, Happy Fiesta po Tabi. Para sa gabos Tabi, talaga ang problema, so nagkapot Tabi, nagkolor. O iyon, dahil man yan talaga, dahil man yan, politika baga Tabi, political season kita ngo yan. Yo, sige. Tawan sa na po nindo, tawan sa ng tawan. O, resibya, dyan saan sila nagkariribok. Sos Mario. Dai ipagpabakal ang boto sa eleksyon. Sige. Oy, Pading Manny Solis, good morning. Vice Mayor, former Vice Mayor, Manay Marlene Magallanes. Hali sila, Manay Marlene, dyan sa Rapo-Rapo. Kalinga Care Foundation, Kalinga ni Loria. Mga taga Rapo-Rapo, good morning. Tin Lianeta, good morning watching. Kinuartelan, Happy Fiesta. Aba Palipino, Kuya Menjo, Chardion Remartes Lombres. Ninong Terio, good morning. And kay Ninang Chuna, good morning Tabi. Ate Dana, good morning. Diyan sa Hong Kong. Uncle Bubot, good morning Sir Wally. Musta na yung bridge over troubled water by Kilikao, Binitayan sa Tanchaco. Picture taking. Well, sana matapos. Sana matapos. Aaron Basister, good morning dyan sa Santo Domingo. Bubon Valderrama, Romulo Bigay, Rogelio Pondoya, morning sir. Sir Marose Aquino Maestrado, diyan ka na sir sa Sorsogon? Kay Sir Mar Maestrado, good morning. Cristo Rey Opao, good morning. Okay, good. Yan, Minis is watching, good morning. Noriel Banton Astor, Ma'am Edith Toledo. James Alan, Noriel Banton Astor, nabasa ko na, good morning. Vicky Mirabel is watching. Morning. Eileen Joy, Agapito, oy, Cap. Yes, Agapito, good morning. Glenn Londonio Misulas, Mary Jane Barquez, magandang morning po. Mga taga-Itaran, kay Cap Nilo. Linda Mangampo, Piyudoran, good morning. Tabi, kay Ate Rose, dyan sa Birak. Pading Tubi, good morning. Homer Andes, Roniel Rosalinas, good morning. Kay Manoy Big Sarsa, dyan sa Arimbay. Good morning, Tabi. Mga taga Arimbay, Sitribaya. Mm. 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 Hapon dyan sa mga inagian mi dyan sa Park Kamalik. Nag-survey kami ha. Mga tindahan. Sabi ko, Manay, babakal daw tabing limbok para ulok so tindera. Ano niya kung limbok mo dyan? Sisayan gusto nindong gobernador. Daing kimi-kimi, talagang straight. Sabi niya, ay, Governor Rosal kami digdi. Diyan sa Taladong, sang Kamalig. Tama, Taladong. To. Kaiba ko si Padinel. Diyan sa may Kumon. Pondo naman kami. Nga ako, Manay, limbok. Naghapot-hapot kami. Sisay man na yung makasog na gobernador digdi sa area nindo, sa lugar nindo. Kami nga digdi. Noel Rosal nanggad nga kami. Nya ko mas kitawan kamo oral daw kibagas. Ay, iyo nga sir. Iyo naman nga ang gusto mi digdi. Maski niya ko day kamo tawan paipit sa eleksyon, iboboto nindo. Ay, iyo nga sir, iyo nga ang gusto mi digdi. Maski nga day makabot sa mo. Kung igwa nga yung itaw sa ibong, kukon mi, pero si Gob Noel Rosal nga ang iboboto mi. Sa paglilibot-libot mi talaga, warang halong biro, walang ano po tabi. Talagang
ang pulso kan tao sa albay, mga tugang, ako niya ninda uday, talagang ang gusto kan tao, si Governor Noel Rosal. O diyan nga ni sa Hobilyar, sabi ni Mayor Jorim, digdi pare, pre, 90%. Talagang, o kung may opposition man digdi, may abo digdi kay Gov Noel Rosal, baka alang kaw na ang 10%. Oh. So, ako pigiling ko diyan sa First District. Naglibot kami diyan, Tabangco, Malinaw, Tiwi, diyan sa Bakakay. Talagang ano po, tabi. Talagang ang tao pigiling ko may desisyon na po para sa eleksyon na ini. Pero sabi nga natin, mga tugang, hindi pa naman po tapos ang eleksyon. Ayo? So, pagtapos na ang eleksyon, diyan na talaga masasabi kung sisay ang gana. Remember, ano pa ini? Sobra pa 2 bulan. Yo? April, madali. March, ay day naman ano. 19 na yan. Almost, ano na lang yan, 1.5. Kasi, ang pagpuon sa March 28, 45 days po yan before election. Yo? So, makaskaso na talaga yan. Kaya, ano po, tabi, si mga kandidato, so mga pirming bagsak sa survey, pwede garo, sursimana man ako kamong bagas. Ang problema, mga tugang, maski tawan nindo, pag-abo sa indo talaga, abo yan. Sa Legazpi, ang kaipuhan kan mga tao, marhay na serbisyo, yaon si Ron Rosal, papadagos ang matanos na pagsiserbisyo sa mga Legazpenyo, sa tong konsihal si Ron Rosal. Sige. Ipadagos ang matanos na liderato kon si Ron Rosal. Marhay na aga mga taga Barangay 31. Bye-bye. Si Dennis Dantelis. Good morning po, Tabi. Mga taga Barangay 31. Hindi kasi nila matanggap yung mock election sa Bicol University. Yung kabataan, yung result ng BIO mock election na nilabas, yan ang pulso ng kabataan. Yan ang pulso ng kabataan. So, kung titinan mo, ang pulso ng kabataan, talagang kay Governor Noel Rosal. Kasi sabi ko nga, dyan sa BIO, di po masasautan dyan si Governor Noel Rosal na nag-impluensya. Primero, warang educational assistant si Gov Noel Rosal. Warang akap, warang tupad, warang wala. Lalong wala po dyan kiten na may pangaran pandok ni Governor Noel Rosal. Kaya dahil lamang masasautan na nga inimpluensyahan sa mga aki dyan. So, kung i-analyze mo yan, yung kabataan ng Albay, 70 to 80% for Governor Noel Rosal. O yan ang ano niyan? Yan ang result ng mock election sa Bicol University. O yan ang ano po niyan? Kumbaga, yung kabataan, talagang ano po, tabi. Alangkawang, lalo yan ng mga estudyante, mga nag-aaral, mga idealistic pa po yan. Yung, dahil mo yan madara sa bribe. Dahil mo pa yan kayang i-bribe. Iba pa, mga idealistic pa yan. Dahil mo yan kayang anoon pa,
Barion talagang firm pa ang mga yan. Kabataan. Yung kabataan, mga tugang, day mo yan. Day mo yan, maano po tabi. Kung igwaman dyan sabi nga ni, pwede mong barion, siguro maluya ang anuman. Ayan. Pero, dyan sa result na yan kang mock election sa Bicol University, mga tugang, nagpapiling yan na ang kabataan, mga tugang, 80 o 70 to 80% yaon po ang suporta kay Governor Noel Rosal. Yan ang ano niyan. Kung gusto ninda si Governor Noel Rosal, mga tugang, gustong sabihin, igwasin danin basis kayan. Because ang young generation, lalo na ining pigasabi tayo, ining mga nag-eskwela po, tabi, mga idealistic yan, maray pa. Dahil mo yan, lalo sa panahon mo yan, lalo pong mas knowledgeable ang mga yan. Nag-uugid, nag-aaram po ang mga yan. Nyata, gusto ninda yan sa rong politiko. Nyata, abo ninda. So, igwa po sinanin basis yan. Hindi yan basta lang, tabi. Kasi nga, sabi ko, mga idealistic pa po masyado yan. Dahil mo yan kayang birikon, ngaya, i-bribe mo, birik mo na. Iba po ang ng kabataan. Yo? So, pero karawa, ang paglibot-libot sa iba-ibang party kan albay. Kamo mismo. Kung sabi nyo kan, piguti kang kamo. Magapot-hapot po kamo. Yo? Magapot-hapot kamo. Yan sa mga yan. Warang na kung kisay ka, ay mo lang, sisay ang gusto mong gobernador. Kapon nga nagpara ulo kami ni Paningnil, itong tindira dyan sa Taladong. Nya ka mo nga, sir, nya ko, lay na din na basta ikang pigahapot mi. Kami basta nga digdi, Rosal. Yan. Walang kimi na sumagot siya. Walang yan. Sabi nga ni, straight talaga. Simbag siya kung sisay ang gusto niya. Kaya, well, mga tugang, siyempre, ang mga nagkakandidato, puro po yan gusto manggana. Pero, sabi ko nga ni, Leno, aram po ninda ang katotohanan. Aram ninda ang katotohanan po, tabi. Katotohanan na mga tugang, sabi nga ni, the people will decide. Yo? And sa pagdesisyon na yan kan tao, nagtutubod ako na may rason po, tabi, kunata, gusto nila ang sarong politiko. Diba? May rason yan. Po, tabi. Primero, will inform ang banwaan na po, tabi. Maski anong pagbibirik ninda kan katotohanan. Mga tugang, layong man ba sa madarana ang tao niyan? Nata, will inform na kaya ang tao. Aram ninda na, primero, aram kan tao sa albay na ining nangyari kay Gov. Noel Rosal and Mayor G. Rosal, mga tugang, ang kagibo kay ni sa mga poderosong politiko na ang gusto, mga tugang, sunodon sa nasinda, kung ano ang gusto nila, mas kisarala na. Kung Joey Salceda ang idolo ka nasa dainang iba, Joey Salceda magkakasan pagatod ni serbisyo pasin pagpadapa Sagabos na albayano. kay Kong Joey Salceda. Yeah. Oh, Mayor Malaga, ang gabi ka palang ginamahigos. Ano rago na albayano, yan si Adrian Salceda. Adrian Salceda, katapatan masa. Adrian Salceda. Vince Baltasar na, Vince Baltasar
Sana, board member tasa, segundo distrito. Makinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Madali mong ranihan, Ian si Vince Baltazar III. Vince Baltazar na, Vince O'Hara. Oy, thank you sa mga nagtutok sa programa. Ngunyan pong Wednesday. Mga radji po tabi mag-nubina po kay Mama Mary. Ngunyan na Wednesday. Palagos, magtanom, kitanin karahayan. Manindugan sa tama, manindugan sa katotohanan, dahil kanong ka po, masasalan. Sa mata kang tao, sa mata kang Diyos. Thank you and God bless. Sa mga kahimarwa, may nawelpa sa tunay ng pakiswa.